What's up mga koys? Ngayon ay gamit natin ang wall magic clip cordless sa 1.5 guard with fully closed lever. Gawin natin to. Ayan mga koys, gawin natin to paikot. Para sa akin mas maganda kung gamitin ito dahil mas marami siyang napuputol na buhok kaysa gumamit ka pa ng number 2 guard. Our next guideline, using my number 1 guard, naka-close position po tayo. Ayan. Gawin lang natin to. Mas mababa lang dun sa ginawa nating unang guard natin kanina, yung 1.5. Now with a fully open lever, bali yung guard number 1 natin ay papagitna natin between 1.5 fully closed and number 1 fully closed para magkaroon tayo ng magandang transition mga koys. Our next guideline, I'm using 0.5 guard fully open. Bali gawin natin to almost to the top of number 1 fully closed. Kung mapapansin nyo mga koys, habang bumababa tayo, paiksi ng paiksi yung pinuputol natin na buhok. So 0.5 pa rin tayo dyan mga koys, pero naka fully closed tayo just to blend it all the way out. Next, gamit tayo ngayon ng wall trimmer detailer. Yan. So, umpisahan natin i-bald yung ilalim. Pero mga koys, meron pang mas manipis dyan. Mamaya sunod natin yung foil shaver. Next step, gamit natin ang brown foil shaver. Yan. Mas maiksi ito kaysa dun sa trimmer detailer na ginamit natin mga koys. Ngayon, gamit natin ang VGR cordless with no guard fully closed. Atakin natin yung linya natin, yung linya sa baba. Ayan. Same motion lang tayo mga koys. Next, adjust tayo ng 1 layer sa nuts natin. Mas mataas ng konti ang putol nito kaysa sa fully closed position kanina. Bali, gumagawa tayo ngayon ng step by step
mga kois, para gumanda ang blending ng gupit natin. Bali, naka-halfway na tayo, mga kois. Wag lang tayong matakot pag umaatake tayo pataas. At dapat wag lang tayong lumayo masyado pag nagbe-blend tayo para sa ganun mapantay natin yung pag-fade natin. One last time. Yan, mga kois. Medyo nakikita na natin yung transition ng fade natin. Gumamit ulit tayo ng trimmer detailer para tanggalin yung mga natitira pang mga dark spot. Touch up work na po tayo. Gamit ang number 1 fully closed guard. Tuloy lang natin, mga kois, atakihin yung mga nakikita nating mga dark areas. Next, with a 0.5 guard, halfway lever open. Same process pa rin tayo, mga kois, katulad ng ginawa natin kanina. Grinding lang ng grinding. Grind lang ng grind. Ngayon naman fully lever open na tayo. Tuloy pa rin ang pagbiblend natin para maging malinis ang pagkagawa natin. Flick lang natin, mga kois, with C motion technique. So left side lang muna yung tinatapos natin, mga boys, para hindi tayo paikot-ikot. Next, touch up na tayo. No guard, fully closed na po. So kailangan natin mag touch up, mga boys, para sa ganun masatisfied naman yung mga client natin. Next step, clipper overcome na tayo. Mas maganda gumamit tayo dito ng malapad na supply para maputol natin yung mga tikwas-tikwas na buhok. Next, touch up. Gamit natin ng 1.5 guard with a fully closed lever. Yan, tuloy lang natin, mga kois, pataas para makuha natin yung blending na dapat natin mahit. Ayan. Gumamit din tayo ng thinning scissor. Nakakatulong din ito, mga kois, sa pagbe-blend doon sa parting medyo mga dark spot. At gumamit din tayo ng
finishing scissor. Para dun sa mga gilid-gilid. Yan, tuloy lang natin mga kois. Yan. Gamit natin ang razor blade. Yan. Dahan-dahan lang tayo mga kois para hindi tayo maka sugat ng line natin. Ayan. Touch up natin ngayon para malinis yung paggagawa natin. Ayan na mga kois, yung finished product natin dito sa left side. So dito naman tayo sa kabila, same process pa rin. Bali, ikakat lang natin yung iba dyan mga kois, kasi mahaba na yung ginawa kong video. So yung ipapakita natin yung mga highlights na lang po. Yan. Mga kois, pasensya na po. Bali, sa YouTube ko lang din natutunan itong mga ginugupit ko. Hindi po ako professional, pero may konting alam din sa paggugupit. So, ayan na po yung finished product natin mga kois. Sana may naiambag naman ako sa inyo kahit konti. Yeah, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. So mga kois, kita-kits lang tayo sa susunod ko pang mga video. Salamat mga lods!